Hello guys, good morning. Andito naman tayo sa ating bukid pa rin kasi buhay bukid tayo eh. Gagawin ko ngayon guys, mag-spray ako ng mga ano ko diyan sa sagingan ko para mapatay yung mga damo. Kaya gagamitin ko ngayon sprayer, lagyan natin ng konting medisinang pangpatay ng damo. Kaya watch nila yan guys, tingnan nyo na lang kung anong gagawin ko. Siyempre medisina tong natin, gawa tayo ng pangdipinsa sa ating mata. Yan, okay kayo. Mas guys, mas yan, astronaut. Gawa tayo ng medisina guys. Sa isang tangke, isang lata ng sardinas lalagay natin. Lalagay natin sa tangke ngayon. Yan. Tapos lagyan natin ng konting pataba. Konting pataba para hindi masyadong yung lupa. Tikim din siya ng pataba. Isang ganito lang. Tapos lagyan na natin ng tubig. Okay guys, pupunin ko muna yung tangke. Okay guys, dala ko na yung tangke guys oh. At ito yung pang spray. Punta na ko dun sa itaas, sa aking sagingan. Watch na lang kayo guys, ha? Dito na tayo ngayon guys. Isimulan ko na yung pag-spray. Medyo malakas na yung guys. Ganito lang ginagawa namin dito guys, pag-spray guys. Okay guys. Okay kayo. Okay kayo guys. Yan lang guys, medyo mabigat yung tangke guys eh. Salamat guys. Thanks for watching. So guys, spray pa rin tayo guys habang mainit ang panahon guys. Para mamatay agad yung damo pag natamaan ng spray. Medisina. Diyan tayo nag-spray kanina guys oh. Diyan. Ngayon,
Dito naman tayo sa itaas. Yan. Yan yung tataniman ko ng mga bagong saging guys. Yung mga tissue ng saging. Gagawin ko ngayon. May mga portion diyan na ano. Hindi na mamatay yung mga damo. Yan yung titirahin ko ng spray. Okay? Okay kayo. Hello guys. Nood lang kayo guys. Simple lang tong ginagawa ko dito guys. Kasi yung portion dito tapos na to nag-spray nung nakarang linggo kasi kaso hindi talaga ano, may ibang hindi tinamaan. Kaya yan ang inaano ko ngayon para patay talaga lahat. Okay guys. May mga bago tayong tanim dito ng mga ano guys. Saging. Diyan sa itaas oh. Okay kayo. Para pagdating ng panahon harvest tayo ng saging. Okay kayo. Bye-bye.